sila ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Leia, OFW dito sa Hong Kong. Sumulat ako dahil nagdurugo ang puso ko. Salamat na nga lang at may tambalan na pwede kong pagsabihan at handang makinig sa love story ko na talaga namang nakakapanlumo. 12 years ago nang makilala ko si Jay. OFW siya noon sa Japan. Unang kita ko pa lang sa kanya, matindi na ang tama ko. Crush ko siya. Pinapanta siya, kaso, girlfriend niya yung kaibigan ko, kaya dumistansya ako. Last year, nagkahiwalay si Jay at yung friend ko. Nalaman niya kasi na may asawa at anak na yung kaibigan ko, kaya iniwan niya. Single ako that time, kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Niligawan ko siya. Sinuyo ng malala. Napansin naman niya ako kaya sa isang iglap, nagkulay rosas ang mundo ko. Kahit wala kaming label, iba ang tibok ng puso ko kapag magka-chat kami at kapag kausap ko siya. Ang saya lang ng buhay ko. Palagi ako nakangiti at ang usapan nga namin, magkikita kami noong nakaraang buwan. Ipapakilala ko na siya sa mga magulang ko. Kaso, bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Siguro kasi, hindi naman talaga niya ako gusto. Baka pampalipas oras lang niya. Baka napilitan lang siya kasi ako ang nagpakita ng lahat ng motibo. Naawa kasi todo effort ako to win his heart. May mahal talaga siguro siyang iba at malas ko kasi hindi ako yun. Hindi ko alam kung bakit bigla niya akong iniwan. Ang alam ko lang, hindi naging kami. Walang kami at hindi na yata mangyayari. Sayang lang kasi totoo yung pag-ibig ko sa kanya pero hindi niya sineryoso. Ibinigay ko na sa kanya ang puso ko ng buong buo, nilagay sa plato at hinain pero hindi pa niya pinahalagahan at pinakawalan lang. Hindi man lang niya ako sinubukan para malaman niya kung hanggang saan ang pagmamahal kong tunay na tunay. Pero ganun talaga siguro. Baka nga dumating lang siya sa buhay ko para pakiligin ako. Baka hindi kami para sa isa't isa. Magbabakasyon na lang ako sa Macau at doon na magtatrabaho. Malay natin, baka nandoon talaga ang forever ko. At hinihintay na niya ako. Salamat sa tambalan na dahil binasa niyo ang aking sulat. Excited na akong tumawa habang nakikinig sa nakakatawang opinion ninyo. Malamang ookrayin niyo din ako, so ready na ako. Ang inyong tambalanistang malungkot pero nananatiling maganda at may pag-asa, Leia. Ayun naman pala, 'di ba? Yun actually yun naman yung kagandahan dito kay Leia, partner eh. Hindi siya nagi-give up. In fact, pupunta pa ng Macau kasi malay mo doon mahanap ang love life, 'di ba? Malay mo, alam mo minsan hindi na natin kailangan lumayo eh. Oo. 'Di ba?
Mga yung Minsan- kaaway mo sa tindahan, malay mo siya pala yung soulmate So, mo. dapat lagi naka-lipstick na pula because you'll never know. Kahit Oo. magpapabarya ka lang, kailangan nakapabango ka. Correct! Dapat Ganon. aurang-aura ka. Kahit na magpapabarya ka o kaya bibili ka lang ng choknat o Yan. kaya bibili ka ng lana o kaya ng mantika, suka, patis, toyo, paminta, di ba? Kailangan putok na putok. Oo, ganon. kasi you'll never know, 'di ba? Pero goods na goods ako diyan na Lea na hindi ka nag-give up on love. Yes. Ano lang talaga hindi naman sa pero sa bagay sanay ka ng already ka na kamo maokray, 'di ba? Hindi naman kami nang-ookray Wala kang ebidensya ha. Sabi mo ready ka na ma-okray. Hindi ka naman namin o-okrayin pero feeling ko medyo hard truth lang talaga tayo. Sa tingin ko talagang ready ka naman talaga umibig. Gusto tingnan mo nga 'di ba? Nung una naguluhan pa ako, okay, talagang hindi. Talagang babae siya tapos niligawan niya talaga yung lalaki. Kumbaga para sa iyo, all is fair in love, 'di ba? So kung gusto natin talaga ng tinatawag na equality, importantatious talaga na okay lang naman liligaw ang babae sa lalaki nang hindi inuhusgahan, di ba? Yes. Kasi sinasabi natin, dapat equal, pantay-pantay ang lalaki at babae, lahat ng mga gender, ganun, di ba? So, dun sa part na yun, very good ka. Kaya lang, ang napansin ko lang sa'yo, Lea, parang puro ito tungkol sa'yo. Parang para sa akin maaari, 'di ba? Hindi naman ako medyo advanced mag-isip pero maaari na pag nagkaroon ka ng karelasyon, ang lagi mong iisipin yung feelings mo lang. Kasi dito parang ano ba naman 'yan? Hinain ko na nga, kakainin niya na lang. 'Di ba? Inilagay ko na nga sa plato. Ito na Nag-imagine lang. silang lahat Correct. tuloy. Nakakain sa plato yung yung si Lea. Oo, kung ano makakainin nung lalaki. Diba? Kasi it's all about her. How you feel, ano yung ginawa mo, kumbaga parang ano yung paano mo sinabi? Hindi man lang siya nagbigay ng pagkakataon, 'di ba? Yung mga ganon, it's all about you. Hindi natin pwedeng pilitin, girl, Lea. Kung talagang hindi ikaw yung trip. So, sa buhay natin, kailangan nating maisip na hindi lang ito tungkol sa atin. May feelings din yung kabilang party. 'Di ba? Minsan, may mga ganyan tayong eksena pa-victim. Ako ang kawawa. Porke mahirap lang ako. Porke hindi ako maganda. Porke kulang ang kakinisan ko. Puro ganun, puro ikaw. Pero hindi mo ba naisip, meron ka ding may feelings din yung kabila, yung feeling mo, 'di ba? Victim ka, 'di ba? Nagets naman natin pero may feelings din siya at yung feelings na yun wala para sa iyo, 'di ba? Unfortunately, hindi ito tungkol sa iyo na parang porke nagbigay ka ng lahat, ine-expect mo na ganun din ang balik. Sana. Pero ang buhay ganun eh. 'Di ba? Ilang beses na natin na-experience. Sobra-sobra ang tindi-tindi ng ng inilaban mo sa school competition. Akala mo ikaw na, 'di ba? Pero hindi mo alam, meron din namang iba at meron din silang paghihirap na ginawa. So hindi lang ito puro tungkol sa iyo porke ikaw yung nanligaw, porke ready na, nakahain na agad oo, hindi ganoon. Hindi lahat ng tao gano'n. May mga taong marunong mag-isip, may mga taong marunong, 'di ba, choosy sa madaling salita. Ay, ang sakit nung sinabi ni partner. Nagmamachusi. Kasi totoo, may ganun, choice niya yun Hindi mo yung maalis sa sino Correct. man. Ganun siya. Oo. Karapatan niya, kalayaan na, o Na ng tumanggi. sino man ang Na tumanggi. tumanggi at mamili. Diba, ng taong pakikisamahan, lalo na ng taong mamahalin. Truly. Totoo yun diba, you did your best but your best wasn't good enough. Well, ganun talaga. And applicable siya sa napakaraming aspeto ng buhay. Hindi porke binuhos natin ang lahat-lahat na meron tayo. Yan. Ay ang kapalit nito ay ang mga bagay na gustong-gusto natin. Maaaring kabaligtaran. Yes. Diba? Kasi hindi automatic kapag binigay mo yung best mo ay makukuha mo. May mga instances talaga na ganito. Diba? Correct. For you, binigay mo ang lahat, inihain mo ang lahat pero hindi kinain. Hindi ko alam kung bakit yan yung analogy mo. Diba? Hindi, kumbaga parang parang served na pero- silver platter. Kumbaga Oo. parang, ano pa bang hinihintay mo? Kakainin mo na lang, diba? Nakahain diba? Oo. Kakainin na lang. Pero may ganun talaga. Hindi lahat ng tao ay pwedeng kainin kung ano ang nakahain. Correct. Gusto nila, allergic siya sa mga hinahain mo. Diba? At choice Mali mo, niya. Choice puro niya yun. mani pala yan. Ayaw Correct. niya ng mani. Ayaw niya.
Di mani ang trip niya na longganisa, di ba? Omelette. Chorizo, Oo, di ba? diba? Ganun. Totoo yun. So in this case, ang moral of the story, huwag ka mag-expect. Sa buhay, totoo po yun. No? Pagpasok sa relasyon, pagpasok sa business, pagpasok sa isang profession or career, huwag ka laging mag-expect para hindi ka masasaktan. Kumbaga, do your best because that's what you have to do. Yes. Di ba? Pero kailangan maging open yung heart mo and open din yung mind mo na hindi laging favorable yung magiging result nito Correct. sa atin. Parang you cannot please everyone. 'Di ba? Hindi porke alam mong ikinaganda mo yung pampakinis na pinahid mo, feeling mo may magaganda na sa'yo lahat. Hindi. Hindi ganon, hindi. Hindi porke ang galing mong singer, ibig sabihin lahat magagalingan na sa'yo. Meron pa diyang magsasabing, asus, hindi naman siya masyadong magaling. May ganon and we cannot force them. So yun lang yung gusto naming sabihin sa'yo, Lea, na hindi mo pwedeng pilitin kung ayaw. Tapos yung sinabi mo pa na kung ano man yung meron kayo, walang label. O yung pa, ang hirap po, alam mo, sana nag-enjoy ka lalo sa kakiligan na moment, 'di ba? Mahirap po kasi talaga ang isang whatever you have that has no label. 'Di ba? Mahirap talaga, nakakapahamak po 'yan. Akala mo iodizol tawas pala, 'di ba? Kasi walang label. Delikado ang bagay na walang label. Correct. Lalong-lalo na pagdating sa relasyon. Sa true lalo. So ano nga kayo? Tama. Diba? Oo. Pero maganda nun, aware ka eh. Nasabi mo sa sarili mo, aware, alam ko naman sa sarili ko na wala kaming label. So ngayon dahil alam mo yon, mas madali ka maka-move on. Mas madali mong matatanggap yung sitwasyon kasi wala ka namang pinanghahawakan. Mas masakit yun kung naging kayo tapos bigla siyang Ghost. umalis ng walang paalam at iniwanan ka ng ganun-ganun na lang. Correct. That's more painful. Pero kung mangyari man yun, makaka-move forward ka pa din. Madaming ganyan, marami nang nag-ghost na okay na sila ngayon, 'di ba? So ikaw din, Lea, magiging okay ka din. Kailangan yung mga ganitong klase mga eksena partner, matutunan mo, Lea, na maging astig ang feelings mo. Kasi kung lagi ka na lang malamya, malambot sa mga bagay-bagay, every time na magkakaroon ng problema, manghihina ka, di ba? Kailangan maging astig. Kaya naman isang shoutout sa lahat ng mga kaastig natin. Panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye, at saan pa man. At mas gawing pa nating exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-enjoy sa mga paborito mong laro. Ito ang astig pa dito sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pa maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus app, kumpleto at always updated. Kasama yung mga exciting na games na tulad ng sa PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. At syempre, pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties sa aming web-based or mobile applications gamit lang ang inyong mobile device. All-in-one na, anytime, anywhere pa. Ang kagandahan, ang Arena Plus po ay license ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masigurado na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, kabisyo, astig rin ang mga official endorser ng Arena Plus. Kaastig mo ang Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA. Nandyan syempre si Scottie Thompson at ang Pinoy pride na umaariba sa mundo ng NBA. Ang phenomenal Phil-Am basketball star na si Jordan Clarkson. Kaya naman gawing astig ang gaming experience mo with Arena Plus app at sabayan pa ng pakikinig ng official jingle na Arena, Halinas Arena, performed by the one and only Glock 9. Ang Arena Plus ang official sponsor ng PBA, PVL at Gilas Pilipinas. Kaya katulad ni Lea, ikaw din dapat mag-download na ng Arena Plus app now in the App Store and pwede niyo rin panoodin na via arenaplus.ph. Arena Plus, astig sa sports. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Kaya para sa'yo, Lea, importantatious, maging astig ang iyong feelings. Kaya mo yan, akala mo lang hindi, pero carry mo yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!